Hindi nga lang masyado kita. Meron pala mga lods. Ayan, oh. Hindi lang kita. Nakakatatlong alimango lang tayo mga lods. Matumal yung alimango ngayon. Ayan, oh. Ayan mga lods. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magpapandaw na naman tayo ng mga trap. Pero nagpandaw na ako kanina. 4 na trap. Mga ano yung huli. Yan, o. Mga kalantugas. May dito mga lods. May papandawin tayo. So yun. Shoutout pala sa inyong lahat mga lods. Lagay ko na lang sa screen kasi hindi ko matandaan yung ibang nagpapa-shoutout. Yan mga lods. Kalantugas. Wala. Dito mga lods, may papandawin tayo. Yan lang mga huli natin, no, kanina. Meron mga lods, no. Hindi nga lang masyado kita. Yan mga lods, no. Ayan mga lods, meron. Nakalimango din sa wakas. Pinagbigyan din. Ayos na rin mga lods. Isang piraso pa lang yung alimango natin. Ayan mga lods, meron, no. Hindi nga lang klaro. Ayan mga lods, meron. Mataba mga lods. Ayos na rin. Kahit papaano may huli. Dito mga lods, medyo kita na yung trap natin. Sa tabi ng nyogan. Wala lang pain mga lods. Ay, walang laman. Ay, dito pala mga lods, sinira. Ayan. Ayan. Sinira pala mga lods. Sayang. Mga lods, bali last trap na lang. Sana madagdagan pa. Meron pala mga lods. Ayan, oh. Hindi lang kita. Ayan, oh. Ayos na rin. Kahit paano. Nakakatatlong alimango lang tayo mga lods. Matumal yung alimango ngayon. Yan, oh. So yun mga lods, salamat sa panunod. Ito ay, oh. Huwag kalimutan mag-subscribe mga lods.
Kung nagustuhan nyo yung adventure natin, upload na lang natin to kahit medyo matumal yung huli natin. Importante may huli pa rin, hindi rin tayo na zero. Ayos na rin yan. So yun mga lords, God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi.